kami toy, get together. Silent movie mo dati. Ayan. Naulago na si pampanunutin nila to eh. Ayan, balasang. Naulago pagpanunut ada plan lang. At nakursunatan lang sila dyan may isang band player. Kaya madamdanagan Diyos eh, adamtuti ko. Depende pag yung galing manong mo ko. Ayan, aduti, mamukha nyo tanong ka. Kurakit, ikaw nagpipicture. Ikaw nagpipicture tanong address. Dito mo, sa bayad, dito yun. Ado Pilipino ba dyan? Ado ba? Kadati talo nga baro Pilipino yung kadwak. Diyan 1920. Manong kabili mo na. Ay, ni Mani ko, ang damot ha. Madan nalak dito ko, nakapoy eh. Nakapoy di dyan ko. Awan, baro. Uy, baka yun ba? Ang ganata ta, baro pa eh. Kung nakot, sabi ko na nakot, you introduce me to many. So I cannot select. So sabi ko, next time I'll introduce you one. One. May Spanish. Neneng. Sino nga Neneng? You're being... Mistake mo yan. Oh, sige ah. Kaya lang ah. Ni Carlos. Carlos Pleiades from Guatemala. Yeah. Ante, apa mga tayo nante? Pagka kami dito ibalay ni ante, so kayo ante. Ano patuloy ko, pagkita mo ito pinipipi, no ka? Pagka kami dito, datuloy na pag-yaman namin, ang dami mo nagitik kapag yun to, siguro 60% nga ba, nagitik kapag yan. Pwede natin ni Quinty Liwak, ni Miss Betty Pera. Ito ka kaya? Kaya nga pumano kay Mark. Ni Doktor. Yeah. Sabi ko sa mga Marie, Dr. Umat. Hey Doc, magkapit na naman ito tayo luwa, dati record memory. Wala. Record memory. Hindi ba Memory. No, not sure. Don't worry. No. It's okay. Yeah. Okay, say something, Manang. Say something. Hi, how are you? Yeah. Ada kami to, Ilocano muna. Wala kami di ba sing. Lalang kami. Kuan. Get together kunam. Together. Nakita ti panahon mo nga kikita kami nga kakabagyan. Dako nga pagyaman namin ta dadati yung piniliw. Ano ni Bakan kunam? Ni bubut mo ti kasla pinaka-chip cook ti kami mo dito ay. Nga dako nga pagyamanan namin may ada kami kuamer, ada kami binabayaan. Oray anyaman mo ti ko adala tamat ti panagumungan nga panagkikita si pagiti kakabagyan. At dakulo na pagyamanan namin. Dakulo na pagyamanan namin at ada namin nga katulong ano namin si okasyon at adat sila tamad. Ni mother kaya makasawan ka kanya ka ni mother. Sao kayo nanang? Ha? Eh
Okay, your turn. Sak ni anak ni Bubot. Ya. Dak ni Michael limang 5th grade. Ya. Saan ka ba ta? Ha? Hey. Siya kaya? Oh, sige, Renson. You're gonna be come on now. I am the son of sige, siya ka ba ta? Halika muna. Salita ka. Para kan? Son of Marie and Ray. Dr. Marie and Dr. Ray. Nay. Adon ti kanakan nga dumakdak sundan, babae ti karagtas ka siya, ama mo na sila. Speak to the camera. Tell them who you are. Yeah, there, Erwan enjoying the food. Erwan. Say something, huh? Enjoy, Jericho and ate mo ti anak ni George, Jericho, kaya dati bakat na. Di patak si Kusne. Ha? Jing. Jing Nedwin. Jing. Jimbo, di ba? Sino si Jimbo? Jing. Sa bato. Pwede na lang ni Romeo. Jason and Nipong. Nipongo. Picture natin. Hindi, hindi niya lang ito. Future ito. Then, kita. Yeah, that's Jason. Okay. Siyempre, habang meron pa yung Maganda, mga tayo. Nanti, sa anong kalulok ng Jason. Ito ka. Makan. Ada si Kaldereta, si Lawen, begitu si Licen Kawari, saya, semua. Ya. Nanti Helen and Henry enjoying the lunch and reunion of the relatives. Get together. Oh yeah, this is the Get little. together, yeah. Yep. I will get together. Baguio. Baguio and then, 21st, and this is our second part. yeah. So we're having a good time. Okay. You know, having all the drinks accommodated and all the food's all served. This time we're instead of pig, we're having goat. So, Goat and pork. oh, pork and goat. Okay. All right. And anything else? Well, that's it. Ma'am, Teresa. ma'am, pahinga Teresa. I know, but here's picturing her. We're in Baguio. Okay, don't worry about Grandma's it. house. Yeah. So, Where you grew up. yep, they're gonna go and There's all our relatives. Ni Joseph. The jewelry brand. They're in charge of the jewelry. Si Bubo sa sana. Na Pilita. Pinita. Yeah. Ito na go up. Okay. How about you, Manang? No, don't do that. Oh, it's me. Oh, No. mommy. Okay, go ahead. Okay. Say something.
We are glad we see all our relatives here in Baguio. And ada kami ito yung gumong, babayan ti bakasyon mimot. Ilocano, Right. doon na something We are here together because they like to see us. Negar mana? Kita main negar. Liga. Okay. Negar na baby. And the babies. Yeah, this is anong tita and Ben oldest. May kadwa ka Jigar, ano may kada you're the oldest. Oldest. Yeah, oldest. Yeah. Yeah, ready bakit na wait. Ready bakit ka. Lahat. Napsog. Yeah. Halika, come on eh. Halika. Tanong ka. Mga tanong ka. Kaya riya ti anak ni Manong Tita ni ka. Mata ni ka. Laban. Yeah, why not do that? I'll take the phone. Back to the phone. Mata ni Jason. The band player. Hello. Kaya ito gomong babanti pa nagbakasyon ni kikita kami man nagkakapagyan kadabi kita Burillos family Lorendos and Perez family New Seven to something. phone. Did you bring your phone? Nee, sa kami ako ito bakit Josie ito na Tulita. Alright. Sa kayo tayo? Yan. Gusto ka namin. Yan. Ito na nga. Tulita. Sa kayo tayo? Basta kay Anita, nagpaklato na Sabing pa yan? Yeah. Sipahin mo.